Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, magluluto ako ng soup. Ipakita ko sa inyo kung paano magluto ng soup tulad ng restaurant. So, ipakita ko sa inyo. So, ito yung ingredients natin. Mayroon tayong onions. So, kakat lang natin siya. Ganyan lang siya. Diretso na siya sa tapos squash. May squash ako dito. Diretso na siya. Tapos mayroon tayong patatas. Potato. So, mayroon tayong leeks. Leeks. So, ganito yung mga restaurant dito, magawa ng soup. All fresh. All fresh yung gamit talaga. Tomato. So, tanggalin natin yung ganito talaga sa ano, especially pag winter. But if you go in the restaurant, it's everyday have a soup. Some people like soup all the time. Usually for starter, pagkakain ka sa restaurant, ginagawa nila starter yung soup. So it depends kung gusto mo soup, kung ayaw mo, so, ayan na yung ingredients natin. Kung makita nyo, ilapit natin ito. Ayan na siya. Ayan na siya. So, lalagyan natin siya ng tubig. Okay, ito yung hot water natin. So, kalahati lang siya. So, half. Just only half. Half with that. See, you couldn't see because it's only half. Okay, so, I put this heat on there now. So, okay. So, I already put the heat on. So, I'm going to do is, I put pepper. And salt. So, pakuluan lang natin siya. So, lalagyan ko siya ng nor. Ayan, kalahati. Wala na akong nor. So, I just put this nor. Pampalasa. Pakuluan natin siya hanggang malambot. Tapos, pag lambot niya, is, titikman natin kung tama yung lasa niya. Tapos, i-blender natin siya. Tapos, mag-bake rin ako ng bread. Because usually, ito yung ginagamit nila sa soup. Yan. Baked bread. So, i-bake ko ito. So, ito yung pair ng soup. Ayan. So, tingnan natin mamaya pag tapos na. So, ito na siya. Ayan. So, ang gagawin ko is i-blender ko na siya. Kasi luto na siya eh. So, ito yung blender na gagamitin ko. Titikman natin. Kasi hindi naman talaga ano.
Hindi naman talaga kailangan, kailangan maalat ito. Basta meron siya counting pepper at counting salt. Pwede na siya. Manamis-namis yung lasa niya. Ganun talaga pag fresh. Manamis-namis yung lasa. So, serve ko ito mamaya with yung baked bread. So, ipakita ko sa inyo. So, yan na. Ready na yung soup natin. Yan. Ilagay na natin sa bowl at isi-serve na din natin. Smell yummy. Yummy, yummy. So, pair with the baked bread. Yan. Yan na siya. Yummy. Tada!